So disclaimer lang ulit mga peace. Ah, kung kayo 18 years old pataas, panoorin niyo 'tong video na 'to. Pero kung kayo ay minor, so hindi kayo po pwede sa video na 'to. Hindi ako naghihikayat na gumamit ang mga kabataan ng disposable pads. So, ang manalad lang nito ay may karapatan ng ah, kung may na mag-DIY at saka may karapatan ng gumamit ng disposable pads. So, isa pang disclaimer mga peace, hindi ko sinasabi na 100% isipin ginagawa natin. Pero in-update ko kayo kung ano yung mga nangyayari at yung mga na-experience ko about sa pag-DIY ng disposable pads. So, dalawang disclaimer na ang binigay ko sa inyo. Kaya, DIY. Do it yourself. So, lagi yung lagi ko sinasabi sa inyo, uh, keep safe, vaping lagi. At dapat, nagbibisyo kayo, naligtas kayo. Siyempre, bukod sa naligtas kayo, dapat nakakatipid din kayo. May mga nagsasabi, disposable pads yan, huwag mo nang i-DIY yan. So, ito, okay lang, i-DIY ko to. Kapirang ko, akin to. Kung ano man nangyayari sa mga gini-DIY ko, ina-update ko kayo ang mga viewers ko. At nagpapasalamat din ako sa mga subscribers at sa patuloy na sumusuporta sa ating maliit na YouTube channel. So, yun lang. Proceed na tayo, mga peace. back nga, mga peace welcome back nga pala sa aking youtube channel so ang gagawin natin ngayon mga peace eh may nagdala rito ng isang disposable pads so hindi na raw siya nagana so itatry natin siyang i-diagnose kung anong problema niya ah tignan natin kung magagawa natin yung disposable pads na yun ito ka pala yun yung drag bar. So doon sa mga may drag bar, uh, tignan nyo, baka makatulong itong video na to. So hindi lang din naman to sa mga may drag bar na disposable pads. Para din to sa mga ibang disposable pads na nagkakaroon ng problema. Marami kasi ako nababasang message ang mga, mga problema ng disposable pads nila. Baka ito, makatulong to. panoorin nyo itong video na to. So unang gagawin natin mga peace, alamin muna natin kung nag-charge to. Kasi doon tayo magkakaroon ng idea kung buo ba yung ano niya, power source niya, kung buo ba yung charge char chargeable pin niya, yung board niya, buo ba. Uh, doon natin malalaman. sa so, paano natin malalaman, i-charge natin? Sa so, mga piece, nakita niyo umilaw. Sabihin, buo ang kanyang charging. Walang problema sa charging. So yan mga piece, papakita ko sa inyo ha. Ayan o. Oh. Totally wala talaga Oh. Ayan, o. No? So, nag stay yung ilaw niya. natin nyo. Wala talaga. Hmm. So, da-diagnose natin to step by step kung paano natin gagawin. So, nakita natin nagka-charge. So, may potential na magawa to. disposable siya to. So, operahan na natin din sa ating operating room. In 1, 2, 3, go! So, mga pis, pag tinignan natin tong drag bar, ano siya eh, para siyang bupo drag S, drag X, mga ganon siguro doon to ginaya itong disposable pad sa to so mabubuksan natin siya hindi hey, siya ibabaw mabilis natin na to mga piece sa ilalim ang bukas niya paano natin to bubuksan bungalin natin tong gilid ayan sa ilalim dito ayan dyan dyan tayo kikimula dyan pa ganyan so madali lang siya iangat mga piece na nakatay angat kagad ka ganoon lang siya kasimple So, ayan na. Mga peace. Ayan na. Ah, so. Ito, pinaka charging port niya. Yung pinaka board niya. Sumulad yung battery. Ayun. Lagot. Siguro, tinaray na itong buksan eh. Hindi lang sinabi sa akin eh. Kasi lagot na. Isa pa, wala na siyang juice. Tayo na, dry na dry na yung ano niya, foam niya. Diba? So, yun ang laman niya. Tingin ko mga peace, ginalo natin ng dating may-ari eh. Kasi putol na yung ano niya, yung wire niya para sa coil. Tapos uh, sa sensor niya parang nahila na. Tingin ko nagalo na to ng dating may-ari. So sinukoy niya siguro hindi niya magawa. Kaya din nila rito. So una check check din natin. Titingnan din natin yung battery. Kung lobo na ba siya. Kung, kung plotted na yung battery. Kasi pag plotted na siya, means Ah, uh, wag nang gagamitin itong battery na to. May tendency na na totally mag-explode to. Hindi sa tinatakot ko kaya may gini kinasabi ko yung totoo. Kasi pag floated na yung battery niya, uh, damage siya to. Hindi na pwede itong ilagay. So ito naman, sa laki kita ko, hindi pa siya floated, hindi pa siya lumubo. Yung pinakano niya, yung cover niya ng battery. Pag, pag nag-DIY kayo ng mga disposable parts, pag tinignan niyo yung battery, nakita may balot yan. Kaya hindi basta-basta sumasabog yan. Kasi shape. Kaya naman siya naging shape. Dahil nga, balot pa siya ng ano niya. Ito. Yan. Kaya hindi basta-basta siya sumasabog. Kaya doon sa mga mech, pag may tama na yung balot niya, pinapa, ano yun, uh, pinapa re, wrap para sa safetyness. So ito, hindi pa naman siya floated. Putula yung wear niya. Tapos, pala, nabuksan nyo na to, Tingnan nyo rin kung meron siyang at uh, leak sa ilalim. Titingnan niyo ilalim ko may leak. So, double check niyo lang. Ayan. So, nakita ko naman, uh, wala siyang leak. Malinis. Uh, kung baga, double check lang din natin para makasugrado tayo. Kasi, kasi baka naman na may problema pala, leak pala. eh, inaayos natin. May sasarado na natin tapos may leak pala dito. So, na-check natin. Sigurado so, na tayo na hindi dito ang problema sa leak. So, ibalik natin itong pinakatakip niya. Yan. So, tapos na tayo sa battery tsaka sa charging. Okay na to. Wala tayong nakita ang problema. So, susunod naman dito sa POM. Tanggalin natin itong bandang ilalim kasi andito ang coil niyan. Ayun. Nakita nyo mga piece. Uh, focus natin. Sira na yung mesh coil. Ayan o. Oh, sira na. Sira na yung mesh coil nya. So totally wala na to. Burnout na to. Ibang klase oh. yung rin coil nya pakahaba. Wala siyang insulator. Para pag nag-init hindi masusunog agad yung pump. Hindi ko alam kung bakit ganito design nito. Pero usually, kalimitan ito ang insulator to rito eh. Pero ito talaga, totally wala oh. Ang luwag. <sighs> so, ang gagawin natin ngayon, magre-recoil tayo. Dahil sira nga yung mesh coil. So, kailangan natin mag-recoil. So, ang gagamitin ko ulit ngayon, yung lagi kong ginagamit na coil. Ayan. Ayan. Ayan, round coil. Try natin sa round coil. Ha? So, kailangan natin ng panghinang. Yan, panghinang. At ilang mga malilit na wire. Kasi nga, nalagot siya. Totally, baka hindi natin ma lagay ng ayos. Kasi nga, putol nga yung ano niya. Yung wire niya. Ayan. Ayan. so gagamit tayo nito, pandok to. So mga piece, paano ba mag-recoil? So, bang pagbabatayan nyo, eto yung pinaka house coil niya. Ito kasi yung coil. Ito yung pinaka housing ng coil. So nakita niyo yan. Ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, ya, yeah, yeah, yeah. Diyan nakalagay yung bulak. Uh, kasi may excess na bulak yan. Mga ganyang kalapad dyan. Yun yung humihigop ng juice sa pong. Yun din ang bina-burn ng coil. Yung bulak na yon. So paano natin gagawin? Tatantyahin natin. Ito yung ilalagay natin coil. So tatantyahin natin yung clearance. Ayan. Dapat ganyan. Ayan. Nakita nyo. Oh sa lab yung coil malalagyan natin siya ng bulak so ganoon so, ma ah, magkakaroon na tayo na idea sa paa ng coil para pag natin sa base sa base itong pinakagoma nya may idea na tayo kung ka gano'ng kahaba ha? ganoon lang kasimple mag recoil mga piece ito gagamitin ko ron coil is 3 loop 3 loop lang to bakit 3 loop? para hindi gano'ng aksyada sa baterya sa babalikan ko kayo, babalikan ko kayo mga piece pag naikabit ko na, pag naihinan ko na. Alam ko maraming nag-struggle sa inyo sa paghihinang ng coil. Alam nyo kung bakit? Kasi ang coil, uh, matasang resistance niya sa heat. Kaya nga ito ang ginagamit na pang burn. Para hindi kagad masunog. Kaya kung ang panghihinang nyo ay mababang wattage, talagang kailangan magtsaga kayo. Kailangan maihinang nyo siya. So ayun ang mga na ihinang na natin sa board. Yung dalawang dulo ng ating coil. Yung dalawang paa. Ayan. Yeah. One, two. Kaya ako nakikita nyo. Ang dumi ng kamay ko ha. Bibilog. <laughs> Sunog. So ayan. So ilalagay na natin dito sa kanyang rubber base. Ayan. So ganyan ang kalalabasan yan. Ayan, ganyan. Oh. So mamaya mga piece, babalikan ko kayo kung paano ko bubuoyin itong ating coil. So mga piece, bubuoyin na natin ating coil. So, sa mga nagtatanong ko rin ginagamit kong bulak, ordinary bulak lang to. So, nabibili lang to sa mga babe shop. Yan. So, gugupit tayo ng kapraso. Nakasya dito sa sa bilog. Sa bilog o uh, circumference. Circumference ba yun? Ng ating coil. So, gugupit tayo ngayon mga piece. Ako kasi tansyado ko na eh. Kasi lagi naman ganyan ginagawa ko eh. Ginagawa ko sanang mabilis yung video na to mga peace kaya lang. ah uh, baka naman hindi maging detalyado. Marami na nga akong kinakat sa video ko. Kasi ayoko rin naman na masyadong mahaba yung video ko. So kailangan, bago nyo lusot, uh, kailangan malinis syempre kami nyo. Para wag dumasa kung ano may nasa kami nyo. Bawa, nakahawa kayo ng kalawang. Maglalasang kalawang yan. So kailangan linisin yung maigay ang kami nyo bago kayo maglagay ng bulak. Ayan. So nakita nyo? Yan yung ano natin yung coil na sa loob. Ayan, oh, yun. Kaya sana nasusundan nyo. Dapat, yung bibutas na base, yun ang nakatapat sa bilog ng ating coil. Ayan, di ba yan? So, ganyan. Nakatan yung mibutas, Yeah, yun ang dapat na nakatapat. So, pag-ganyan siya, pag-ganyan. Pag-ganyan. Sana nagigets nyo, pag-ganyan. So, lagay na natin. So, yun na. Nailagay na natin. So, lagay na natin ngayon ng bulak. So, ganyan mga piece ang kalalabasin niyan. O. Oh. Atin nyo. So, ang gagawin natin ngayon is gugupitin natin yung mga excess na bulak. So, pantay nyo lang dito sa base. Kasi dito natin siya ilalagay. Oh, sa foam. So, okay na yung coil natin. Uh, okay na siya. Ayan. Hindi na kalalabasan. So, dito natin siya ilalagay. So, set aside muna natin to dahil kailangan natin maayos naman itong wiring kasi lagot nga. So, maghihinang nila naman tayo. Ano ang gagawin natin kung nalagot? Itong puti. Tsaka dito itong negative. Dito lang yan. Sa dalawang paa ng coil. Dito. Dito nila itatap yan. Yung negative dito. Totally, wala naman itong negative positive eh. Parehas Itatap nyo lang to parehas dito sa coil. Left and right. Oh, left and right. Parehas lang yan. Kahit pagkabaligtad, okay lang yan. So, ihihinang ko muna to mga peace Mabalikan ko kayo ulit. So, ito na mga peace, Nahinang na natin. So, double check nyo lang. Baka mayroong dikit na wire sa pagkakahinang nyo. Do double check nyo lang. Yan. So, after nyo mo double check, ah, balik tayo rito sa coil. Ayan, sa ginawa nating coil. So, babasahin nyo muna yung bulak na nilagay natin sa coil. So, ito, gagamitin ko juice ulit. Itong ating kushman. Saltnik. Ayan, maglagay muna natin. Tapos, basahin natin yung pinaka bulak niya. hindi nilagay natin. Basahin natin. Ayan yung coil, basahin na rin natin yung coil yan so set aside muna natin to so dito tayo ngayon magkoconcentrate dali lang yan, tanggal nga ibabaw o itulak nyo yung pong ah, patay muna natin yung panghinang natin at mainit na ganyan, tulak nyo yung pong ayan, sakulin so nyo yung pong Nakatayo ito ang palatandaan na doon nyo ilalagay yung pinakabulak niya. Sa so, gawin natin, lagyan na rin natin ito ng juice. Yan yung ilalim. So, magbabaka sakali tayo kung masasayang ba itong juice natin o hindi. Kasi hindi natin sigurado kung kung maihipak na ba natin to kung okay na ba yung ginawa natin. So, ito, lagyan muna natin ng juice. Oh, sigurado. So, ayan. Bago natin ilagay ngayon, to So, paglalagay nito, ganito naka kasimple, oh. Bukahin yung ganyan, pag ganyan, no? Okay. Tapos yung bulak na ano, iipit ko lang. Iipit lang natin. Ayan na kalalabasin niyan. So iipit ko lang yung bulak na nilagay niyo sa oil dito sa pom. Kasi kailan nakiipit 'yon kasi yun nasisipsip ng juice papunta sa coil galing sa pom. So ganyan kalalabasin niya no. Ayan. So, assemble na natin. Tinan natin kung okay na. Kung may pag-asa ba. Kung nagawa ba natin. Nga pala, sa pag-assemble nito, sa pag-assemble, wag na huwag nyo kakalimutan itong goma. Yung nakalagay sa ibabaw ng baterya. Bakit? Para di magkaroon ng grounded. So, ibabalik nyo ito. Pinahirapan ako nito. Ano ito ah. Disposable patch siya ito. Bago yung dead, hindi naman pala gagana. Ah. So ayan, nabuo na natin. So i-charge ko muna kasi wala talaga yung charge. Wala. Totally wala talaga. So i-charge ko muna. Babalikan ko kayo kung nais ba natin. 2 hours later. So mga pis, ko na kung problema nito. Problema nito yung sensor niya. <clears throat> Kaya pala, kahit okay na pinilatan natin siya ng coil, ah, uh, di siya kagad nagbo-burn. So yung sensor niya is sira na talaga. So i-update ko kayo mga peace ah, uh, gagawin ko ng panibagong video kung paano mag ng sensor nito. So nakita niyo mga peace pag ginagalaw ko siya, ayun o, oh, may ilaw. So doon lang siya nag-burn ng ng juice pag ginagalaw yung sensor. Ayan. So kanina ah uh, di ko talaga siya kung ano problema niya. So ngayon, naalamon ko na sensor pala ang dapat kong palitan dito. So ang ginawa natin dito sa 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 ating drag bar na DIY, pinalitan natin ng coil, ginawa natin round coil. So inulit ko para safe kayo bago nyo ay DIY ang isang disposable pads check nyo muna yung battery baka floated na tingnan nyo rin kung nag-charge siya ng ayos tingnan nyo rin yung coil baka burn na yung coil hindi na pwede so yun lang naman usually nagiging problema ng mga disposable pad sensor battery uh, charging port tsaka yung board tsaka yung mga wire baka lagot at siguraduhin nyo rin na tama ang pagkukoneksyon nyo ng wire kung saan na lagot, nalagot dapat doon siya talaga nakakonek so yun lang mga piece? nalaman na natin ng mga problema dito ang naging problema ng ating binubuhay na drag bar is uh, lagot ang wire, sira na yung coil. Tapos sa huli, uh, ano ko nang kaano, na lamang ko na sira na yung sensor niya. At least sa pagana natin siya, kita nyo naman kanina umusok. So ayan, uh, pag ginagalaw ko siya, is, saka siya nagkakaroon ng power. Ayun o, uh, biblink-blink siya. So ang problema niya ay sensor. Update ko kayo mga peace. Uh, goodbye. So long. Keep beep, safe. Lagi. Huwag okay, kayong gagalaw na hindi kayo sugrado. Good luck. Bye-bye.